Hello mga ka-TikTok. Galing TikTok to. Try ko i-open kung totoo ba ang spec ng tablet. Ano siya? 8 GB RAM, 128 phone memory, tapos 10 inches. Tignan natin kung totoo nga. Bo. Gamitan ko na ito ha. Yan. Yan siya na. Ito. Okay. Blade. Cutter blade. Okay yung ano niya. Okay yung pagkakapak. Makapal ang bubble. Kapal oh. Nari ko legit siya. Nabili ko siya ng 3,099. Puro ata ano ah. Wala atang tablet to ah. Ito. Oh, ito na. Bubble wrap pa rin. Good din ah. Ox good ang pagkakapak. Ayun. Basura. Ito ba? Ayan o. Ito. Yun o. MXS Tab S9 Ultra. Android 12. Ano? Tab S9 Ultra. MXS Tab S9 Android 12. Professional software for kids. Huh? For kids. Ayan. 10.1 HD screen. Tapos dual camera. Front 8, rear. Big battery. 6,000 mAh. Quad core 1.5 GHz. RAM. Ito yung RAM. Oh. RAM 8 GB ROM. 128 GB. Wi-Fi, Bluetooth. Ito siya. Ito isa. Yung gold yun, yung gold. Ito yung silver siguro. Ayun, no? Gold. Pares gold. Sabi. Ayan. Dalawa binili ko. Totoo kaya laman nito. Gusto ko na nga yung akin. Ba nakalagay dito? Yung kulay ito. Gold. Ito yung silver. Okay. Gold. Pasurprise ko sana ito eh. So wala. Walang kwenta yun. Ako na ito ha. Tignan natin kung gaano kaganda. Bagong-bago nga. Brand new, no? Brand new. Wow. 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 Na. Ayan, mabuksan. Oh, may laman.
siya. Wow! Ang laki. Yun, oh. Ang laki niya, oh. 10.1. Yan siya. Manipis siya, okay. Rated 5 volts. Naman na ito. Natin kung ano tama kasama sabi ng tempered glass. Oo nga, may kasama. Ang tawag dito? Ano lang ito eh. Hindi, ano? Ano ba kasama ito yan? Ay, naku, naulog pa. May ganito pa. May silicone pa. Okay. Charger. Tapos type C. Type C. Tapos may user manual. Tapos meron parang tanggal ng ano. Okay. Yan. Earphone. Salamat! Open ko na lang mamaya. Okay,